Hello po sa inyong lahat. Magandang araw po sa inyo at ngayon po gusto kong i-discuss sa inyo at itanong sa inyo kung naranasan nyo na ba na magkaroon ng ubo ang inyong mga aso o yung tinatawag natin na kennel cough. So, por swerte po, awa ng Diyos, hindi pa naman ako nakakaranas na magkaroon ng ubo ang aking mga dog. Ayan, si Lala. Ayan, sa likod ko, nagpapakyut si Lala. So, tsaka si Lucas, hindi pa po sila nagkakaroon ng ubo, awa ng Diyos. So, ngayon po, gusto ko lang pong i-share sa inyo kung bakit ba nagkakaroon ng ubo ang ating mga aso. So, isa sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng ubo ang ating mga aso ay kapag nadala natin sila o isinama natin sila doon sa mga crowded area na kung saan ay medyo infected. At ganoon din sa mga dog park na hindi ganong malinis, pwede rin sila dong makalanghap o makakuha nung virus o nung bacteria. So, kaya napaka-importante na malakas ang immune system ng ating mga dog. Pwede natin silang bigyan ng vitamin C o bigyan din natin sila ng pwede rin naman natin silang bigyan ng mga gulay na kung saan ay makakatulong sa kanila para mas lumakas yung kanilang resistensya. So, ayan, tulad niyang aming mga dog, ang binibigay kong premyo dyan o yung treats ay mansana o pwede ring carrots. Yun yung mga binibigay ko sa kanila para at least nakakakain sila ng gulay at ng prutas. So sakaling magkaroon ng ubo yung inyong mga aso, tingnan nyo lang kung hindi ba talaga ganun kalala kasi kung pwede naman pwede naman natin yang paturukan o yung ini-spray lang sa bibig para mas gumaling agad. Pero pwede rin naman na kung nakikita natin na ang kalagayan naman ng ating aso ay hindi ganun kalala, gagaling din naman yan. So, kung madalian, pwede nyo na siyang dalhin sa vet para mabigyan ng nararapat na gamot. So, meron ding nagbibigay ng honey, pinapainom ng konting honey para at least ay guminhawa yung kanilang lalamunan. So, bigyan ko lang po kayo ng tip kung paano maiiwasan yung pagkakaroon ng sakit o ng ubo ng ating mga alagang aso. Siyempre, unang-una po at kahit saan ay kailangan malinis yung area na kung saan ay nandun lagi yung ating aso. Lalo na yung kanilang mga higaan, dapat inililinis natin lagi yan. At wag rin natin silang dalhin dun sa mga lugar na inaakala natin na hindi gaanong malinis kasi pwede sila dong makakuha ng bacteria. So, tulad ng aming mga aso, kapag ibinababa namin yan, kasi dito, may oras sila ng baba para dun sila umihi at saka dumumi. So, pag akyat nila dito sa bahay, meron na kaming nakaprepare na basang towel. At alam na nila yon. Pagdating dun sa pintuan, naka-stop na silang dalawa doon at nag-iintay na sila na punasan yung kanilang mga paa. Yun ay lagi-lagi naming ginagawa basta't sila ay ibinaba namin sa kalye. At siyempre kapag papaliguan natin sila, titingnan din natin yung panahon, lalong-lalo na nga dito sa Barcelona, medyo lumalamig na. So, kung dati noon ay nililiguan namin sila ng twice a month, so ngayon
tinitingnan namin kung pwede ba siyang liguan o hindi dahil pwede rin na sila ay magkasakit. So, ang tanong po ay, nakakahawa ba ang ubo o ang kennel cough ng mga dog natin? Opo, nakakahawa po yan. Dahil airborne po siya. So, sakaling meron tayong alagang pusa o iba pang aso, kailangan nating ihiwalay na natin agad yung aso na merong ubo. Kasi pwede pang mahawa ng bakterya yung iba nating alaga. So, napaka-importante po nun. Once na nakita natin na inuubo siya, so ihiwalay na agad natin para mas maging safe yung iba nating alaga. So, yun lang po at sana po ay kinapulutan nyo ng aral ang vlog ko for today at maraming salamat po sa inyong suporta, sa inyong panonood palagi ng aking mga videos. At hindi nga po pala ako isang veterinarian. Ang lahat po ng informasyon na naririnig nyo sa akin ay naayon po yan sa aking mga sariling karanasan at ganoon na rin po sa aking mga pag-aaral. So maraming salamat po. Kung bago ka po sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Pet Lover from Barcelona, God bless you all. Thank you.